Simple lang naman ang hinihiling ko sa'yo, Ninong Manny. Kapag nanggaling sa'yo, hindi na ko kontra si Papa at si Chia. Make sure na wala nang project na ma-approve si Chia. And that way, mapipilitan siyang bumalik sa Singapore. Kung pa niya magsasuffer sa mga gusto mong mangyari, Tina. Hindi naman malaking kawalan si Gia, Manny. Pag nawala si Gia, mababawasan ang problema natin. Kahit mawalan ng project si Gia sa Dragon Empire, hindi pa rin ibig sabihin niya na aalis siya. Pero tayong pinakamalaking ka-brand alliance nila. Dali-dali ipa-blacklist yan sa ibang kumpanya. Tina! Kino, Manny, gusto mo ba talagang sabihin ko kay Papa yung ginawa ninyo ni Mama? Just do what she's saying. Harangin mo lahat ng projects ni Chiu. Then I will keep my mouth shut. Win-win situation. Tapalo ko! Tigas kasi ng ulo! Kakainis, ma! Uy. I heard mayroong coffee drama sa opisina kanina. Sir, right. Pasalamat siya, hindi ko binuo sa ulo niya. Ay, pero ingat ka sa mga kinikilos mo, ha? Baka biglang may magsampan ng reklamo anytime soon. You think so? That's the only way for her. Kaya kailangan, wala kang bahid na kasalanan, kailangan intact ang pagiging Mother of the Year awardee mo just in case na magdemanda yung babae niyo. Aside from that, parang may kailangan pa akong gawin. Kailangan ko sirain ang image, reputation, at integrity ni Gia. Uy, gawin na natin sa opisina. Sabotage or big time. Manu. Oh. Not in the office. Kasi kung meron tayong gagawin sa kanyang masama, pati yung kumpanya apektado. Sabagay. There are other ways. Kaya ko mag-ampon ng higit pa sa 12 bata. So, bakit ako bibili at ipapaalaga ako sa sarili kong anak ang bunga ng pagtataksil ng sarili niyang kapatid at asawa? Ang tanga ko naman. Walang matinong babae ang magmamahal at mag-aalaga sa isang anak ng mister niya na gawa sa kataksilan. Naniniwala ako na merong kinalaman si Gia Wong sa pag-iwan nung sanggol na yon sa labas ng bahay namin. Siya na mismo nagsabi. Inamin na niya. She was broke at that time. And I believe, siguro naisipan niya, sige, iwan ko na lang doon para masubaybayan niya yung bata. And ngayong alam na niya na naging malapit na sa akin yung bata, na mahal ko yung bata, sabay ngayon, iipitin niya ako. Iipitin ako ng manlulokong babae na yan. Gia, sabihin mo nga sa akin, magkano gusto mo? Siguradong magkikita si Gia at si Michael. Oh, at hindi ka nababother? Yun nga yung inaabangan ko, na magkita silang dalawa. I mean, I can use that against Gia in court. Imagine, ipapakita sa court si Gia at saka si David magkasama. My husband and my own sister having an affair again. Poor Dana. Ako na naman yung biktima. Poor Dana, dapat sa kanya mapunta yung bata. Imagine, ma. Nasa kanya na nga yung asawa, pati ba naman yung anak? Good. All the while, I thought, nagpapakatanga ka na naman dahil sa pagmamahal mo kay David. Never again. This is a new chapter in my life, and I'm calling it When Love Turns to Hate. Hindi, na-compromise lang. Anak ko din si Michael. Yes, and nire-respeto ko yun na naging ina ka sa kanya.
Kaya nga kalahati lang na panahon ang hinihingi ko sa'yo. Kalahati? Ayoko! Sige, ituloy mo yung demanda mo. Manakot ka pa. Pagalingan na lang tayo ng abogado. What? Wow. Lakas talaga ng loob ni David. Mas malakas ang loob ko. Paiiyakin ko siya ng dugo bago niya makuha to. Hello, Stephen. Sigurado ka ba hindi matitrace? Sure na sure. Marami ko ng beses ginawa. Untraceable. Ulitin mo nga sa akin. I want to understand it more. Napakaganda ng araw na to para sirain mo. At pwede ba tigilan na natin yung sampalan? Paulit-ulit na lang yung nakakasawa na. Hindi na uso yan, alam mo ba? There's no chance maayos ang marriage natin. We're done! I'm gonna make you... Walawag ka nang bumalik dito. Mag-ingat ka dyan sa pananalita mo. Hindi lang ikaw ang marunong lumaban. You both will be very, very sorry. Lalo ka na, Gia. Hello, Stephen. Tinatrabaho mo na ba? I want results tomorrow. Oh, Ma. You look so upset. Why, paano? Muntik na akong maloko ng RJ and Ina yan. Na-charge yung credit card ko ng overpriced furniture nila. Why are you smiling? Akala mo nakakatuwa to? Actually, Ma, nakakatuwa. Hindi lang ikaw ang biktima ng RJ&E. As of this time, there are a couple of hundred more clients from different countries ang madidiscover ng pandaraya ng credit card nila. And the punchline, walang kaalam-alam ang RJ&E. What do you mean? May kinalaman ka dito? They are on their way to bankruptcy. Goodbye, RJ&E. Goodbye. My goodness. Oh, poor Gio. Literally, poor Gio. I'm sure narinig niyo na kung ano nangyari sa RJ&E. Oh, yes. Mukhang mahihirapan sila sa problema na to. Marami ng malaking kumpanya sa Asia ang nakaranas ng same hacking problem na yan. Hindi ako makapaniwala na hindi nila naagapan. Exactly! How incompetent of them. Pero, wala na tayong magagawa para sa kanila. Ang concern ko ay ang kapakanan ng kumpanya natin. Ayoko namang maapektuhan tayo dahil lang sa bad publicity at questionable integrity ng RJ&E. So what are you suggesting? I say, we cut ties with them. Adam Wong will not allow it. That's why with your support, may chance na pumayag si Papa. All we need is your votes. We have to make sure we want him to make the right choice, the right decision, which is putulin na lahat ng connection with Gia and RJ&E. Who's with me here?
bankrupt. To the last centavo. Dapang-dapa. Susog ulo sa lupa. Makakalaban pa? Never. Knockout. Poor Gia. Knockout! Poor Gia. Poorest of the poor! Gia! Grabe, ang galing ng performance mo kanina. Pagdating talaga sa pagpapa-victim, number one ka. Akala ko, kailangan ng puso para matouch. Hindi ko alam, meron ka pala nun? Ah, talaga? What? Dana! Stop. Huwag mo nalang patulan. Ganyan talaga. Ganyan talaga pag makapag-usap ang loser. Loser ka rin. Pera lang naman ang nilamang nyo sa amin eh. Kapag tinanggal ang yaman ninyo, ano pa meron kayo? Marami? Oo, kasama yung bulok mong pagkatao. Go, Gia! Woo! Sige, lumaba ka pa. Tandaan mo, like what I said, you will never win. Huwag kang pakakasiguro. Siguro napatunayan mo sa korte na mas marami kayong pera. Pero hindi pera ang sukatan sa pagiging mabuting ina. Thank you.